Kamusta naman oh? Nabi Carol sa chit-chat ka na nga may mga Koreano. Ikaw ba naman oh? Ang British celebrant. Kamusta ka na? Kaya ka sa Korea? Ay gara-gara. Kargi ka sa pagkapatol. Ay, kabala ka. Kaya ka sa chit-chat ko. Nangaw may kalolya. Piniritong bake. Nung pagkawala may kayo. Ano siya? Si Sanchay. Si Sanchay. Si Tangkai. Si Judith. Si Judith. Hello, Judith. Hi. 안녕하세요. 안녕하세요. Kamusta mo? Kamusta ka na? Kamusta na itong lagang kanding? Nakabuhi ang kanding. Ini sila, hi.